Hello world. Hello po mga kababayan ko. Andito po tayo ngayon sa St. Dominic ng San Carlos City, Pangasinan, Philippines. Andito po tayo sa Holy Rosary Chapel nila. At andito po si Mama Mary. Pasok po tayo. Ito po yung andito po. Magdadasal po tayo. Yan po. Our Almighty Lord Jesus Christ, our Savior. Ito po. Tapos, andyan po yung kanilang, ito po, our Savior Almighty Lord Jesus Christ. Tapos si Mama Mary po. Pag magro-rosary, parang itong pagka-adoration chapel. Pero dito po, Holy Rosary Chapel po ang meron sa kanila. Pero may adoration chapel din sila sa harap po. Pasyal po kayo dito, mga kababayan ko. Yung mga taga San Carlos po. At sa mga iba-ibang lugar po. Pasyal po tayo dito. Dito po tayo magdasal. Maraming salamat po mga kababayan ko. Support Filipino TV. Support Filipino Life Story. Mabuhay po ang Pilipino. Thank you so much. God bless everyone.